Mabuhay! Isang magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Abbey Sy, isang artist at author at pinapanood niyo ang aking YouTube channel. Wow, that was harder than I thought. So for the rest of the video, I'm going to speak in Filipino. Basically, this is going to be a journal with me in Filipino. I do not know why I'm doing this, but I thought it'd be fun to just share it because August is called Buwan ng Wika, which is like the month of our national language, which is Filipino. Personally, I'm not a great Filipino speaker, and I'm also not a great Mandarin speaker, which is kind of embarrassing because I'm actually full Chinese and I was born in the Philippines. So I'm not gonna speak in English after this sentence. Sa araw na ito, ang gagamitin natin na pang-journal ay lahat likhang Pinoy. Kaya panoorin nyo itong video at tayo ay mag-journal. Bago ang lahat, papakita ko muna sa inyo ang aking journal. So, ito yung itsura niya ngayon. Medyo nalagyan ko na ng laman ngayong Agosto at may mga kulang pa pero pwede na. So, magsisimula tayo gumawa ng isang spread. Yung kaliwang pahina ay para sa isang tarot na gagawin kong reading gamit ang PM Pinoy or ang Practical Magic Pinoy deck. Ito ay gawa ng aking kaibigan si Chingay Labrador. Bali, ang gagawin ko, magbabasa rin ako ng 3 card. So, nagsimula ako magtarot mga 3 taon na, pero ngayon mas mahilig ako ngayon magbasa at intindihin ang mga cards na ito. Pag nagbabasa ng ganito, tandaan na hindi ito nagpepredikto ng ating kinabukasan or kung ano ang dadating. Ito ay paraan para upang maintindihan lalo ang sarili at ang iyong mga pinagdadaanan. So, magbubunot lang ako ng 3 card. Ang magiging prompt ko or parang tema ng aking ibubunot ay ano ang kailangan kong malaman sa ngayong araw. Depende ito sa kung ano ang gusto mong malaman or ilan ang cards na gusto mong ibunot. Usually, mga 2 or 3 yung binubunot ko. So, ang nabunot ko ay 5 of Wands, the Empress at Ace of Pentacles. So, ang gagawin ko ay gamit ang mga stickers na kasama sa tarot deck na ito, isusulat ko at i-journal ko ang aking mga pagkaintindi sa mga cards na lumabas. So, yung mga cards na ito, hindi siya masyadong reflektado, hindi siya masyadong malalim sa ngalan ng parang ito talaga yung nararamdaman ko. Pwede kasi siyang maging ibang imahe or tema. Depende din kung anong iyong pinagdadaanan. So, kunyari, nabunot ko itong card at nabunot mo siya, iba yung magiging pangangahulugan niya sa iyo at sa akin. So, yung una kong nabunot ay 5 of Wands. Yung salita na nakasulat dun sa card ay kagulo. So, parang ang pagkaintindi ko is medyo marami kasi akong ginagawa ngayon. So, parang doon siya nagkukuha ng ideya kung ano yung magiging tema ng aking reading. So, ito ang isang manual kung saan makikita ang parang kodigo siya. So, kung kailangan mo ng gabay, may Ingles at Filipino na nandito, pero babasahin ko yung Filipino at kukuha ko ng ideya para masulat ang aking kaalaman sa aking cards na nabunot. So, bago ang lahat, syempre, kailangan ko munang lagyan ng mga kung ano-anong mga papel at stationery para gumanda ang ating spread. So, napataglish ako kasi hindi ako ganun kagaling pala mag-Filipino. Pero ayun, gustong-gusto ko itong deck na to kasi parang nababasa niya talaga yung pagkaintindi ko. Hindi ko alam kung dahil Filipino ang mga ginagamit na salita or mas konektado ako sa enerhiya ng cards. Minsan kasi may ganung factor na kailangan i-consider. So, ayun, ilalagay ko lang sa baba ang mga salita na pinaka nangangahulugan sa bawat card na nabunot ko na nandun sa sticker pero medyo maliit yung sticker na word. So, isusulat ko lang siya ulit para mas klaro at makita ko. So,
tuwing simula or gitna ng buwan, mahilig ako magbasa ng cards kasi parang may mga panahon na hindi ko rin alam anong ginagawa ko. So, ito yung nagbibigay ng konting paunawa sa aking nararamdaman or kung ano man ang nagkakaroon ng parang nabibigatan ako na bagay sa buhay ko. So, ayun, yung unang card is makigulo. Ang nakasulat sa guide is konting energy naman dyan. So, ang pag-intindi ko dun is parang hindi ako masyadong nagbibigay ng aking enerhiya sa mga proyekto na to kasi parang kakarating lang medyo naguguluhan pa ako. So, kailangan ko siyang i-absorb at gawin ang kailangan gawin upang makasulong at yun, maitawid. Para maitawid ang mga kailangan matapos na trabaho. So, hindi ako masyado nag-research sa mga totoong kahalagan nito. Dati ganun ako, pero ngayon mas ayoko na kasi mas gusto kong intuitive siya or parang galing sa sarili kong pagkaintindi. So, yung pangalawang card na nakuha ko ay likha, the Empress. So, lagi itong lumalabas sa mga pagbabasa ko. Siguro kasi artist ako at mahilig ako mag-drawing at gumawa ng art at gumawa ng lahat ng mga creative na bagay. So, ang intindi ko dito ay dahil kailangan ko maglaan ng enerhiya, kailangan ko rin matutong i-enjoy at maglikha at gumawa ng art. Lagi din kasi yung lumalabas ang The Empress. Kung hindi The Empress, Emperor. Yung Emperor naman mas logical siya. So, ngayon mas creative, yung creative side. So, parang right side of the brain. So, yung huling card na nakuha ko, medyo may connect siya kasi yung una parang gulong-gulo ako at dahil maglilikha ako, magkakaginhawa ako. So, kailangan kong panindigan at kailangan kong isipin na lahat ng mga ginagawa ko may katuturan siya at may patutunguhan. At yun ang reminder na aking napulot dun sa huling card na nabunot ko na Ace of Pentacles. Ang Pentacles ay tangible objects. So, ngayon sa kanang pahina, magsisimula tayo sa pag-decorate ng pahina na ito. Yung ginagamit kong mga vintage na papel ay galing sa isang libro na napulot ko sa luma naming bahay. So, medyo recycled siya at mukha na siyang sobrang brown na yung yung mga pahina niya. So, maganda siyang gamitin. Parang may contrast sa mga pahina. At ayun. Hindi ako nakahanap ng Filipino na libro. So, Ingles yan. Ilalagay ko lang siya sa gitna. So, bali itong layout na gagamitin ko para sa page, sa pahina na to ay mas kakaiba siya. Kasi naisip ko parang, lagi pag nag-journal, usually sa taas or sa baba nilalagay yung disenyo, diba? Parang naisip ko, parang maganda ilagay yan sa gitna. At itong sticker na nakuha ko ay galing sa Papamel Routine na may mga imahe ng mga bayani at nasa jeep sila. So, parang sobrang bagay siya sa tema na gagawin natin sa araw na ito. Tapos, yung mga stickers na pagkain ay gawa ng kaibigan ko si Cynthia R. Ililink ko ang kanyang shop sa baba. Napakaganda ng kanyang mga drawing ng mga bulaklak, halaman, at kung ano-ano mang bagay na Pilipino. So, ayun. So, dahil dyan, yung mga bakanting pwesto, ilalagyan ko ng aking pagsusulat. Dahil mahilig ako magsulat at marami akong sinusulat, yan ang magiging parang tema nitong pahina. Nung una, dapat maghahanap ako ng mga salita na tanging nasa Filipino, pero parang naisip ko, mas gusto kong i-share ang aking sariling relasyon sa pambansang wika ng Pilipinas. So actually, nung bata ako, syempre yung una kong naintindihan din sa bahay ay Filipino, pero tinuruan din kami ng Mandarin at Ingles sa paaralan. So, parang feeling ko naghalo-halo din siya at some point sa aking pagkaintindi sa mga salita at panunulat. Pero sa totoo lang, pinakamagaling akong magsalita at magsulat ng Ingles. Kasi, hindi ko alam yun yung parang naging kasanayan ko. At dati, parang hindi ganun kataas yung mga grade ko sa Filipino. Pero, ayun, kakaiba nitong lengguwahe at dapat siyang
patuloy na ipinagmamalaki ng bawat Pilipino. Sinusulat ko lang ang aking, ang late ng sulat ko, no? So, sinusulat ko lang ang aking mga musings. Ano yung musings sa Filipino? Ang aking mga thoughts at mga iniisip tungkol sa wikang Filipino. So, tuwing Agosto dati sa paaralan nung bata ako, laging may handa pag buwan ng wika or linggo ng wika, laging may presentasyon or parang may sinali rin kaming koral nun na parang kumanta kami ng Tagalog, ganyan, at ng Filipino. Kaya, napaka-importante nito sa akin nung bata ako. At syempre, hanggang ngayon na matanda na rin ako at nandito pa rin ako sa Pilipinas at ako ay isang Pilipino. So, napansin niyo sa layout, ginawa ko yung mga bakanting pwesto. Doon ko na sinulat yung mga salita at yung mga phrases kasi para magmukhang buo yung buong pahina. May kwenta ba yung sinabi ko? At dahil dyan, magkakaroon ng parang iba-ibang composition yung pahina at hindi lang siya parang, ito lang, ganun. So, maganda rin na nasa gitna para malaki kasi yung sticker na ginamit ko. So, yun yung parang sentro ng buong pahina. At napansin niyo sa kaliwa at sa kanang pahina, merong mga salita na mas malaki at ginamitan ko ng brush pen. Ito ay mga headlines at lagi ko itong ginagawa pag nagjo-journal para mas maintindihan ng taga-nood kung ano yung tema or yung topic na pinapag-usapan at kung ano yung gino-journal ko sa mga pahina na ito. So, ayun. Ito na ang ating final spread. Yay! That was hard. That was really hard. I feel like growing up, I actually didn't have really good grades in Filipino, but I was really interested in Filipino literature in general. Like, my favorites were, actually, I loved everything, like Ibong Adarna Florante at Laura, Noli Me Tangere, and El Fili, but personally, my favorite was Noli Me Tangere, and I'm a big fan of Jose Rizal. But anyway, I hope you enjoyed this journal with me video in Filipino. Let me know if you want to see me journal more in Filipino. Kahit di ako ganun kagaling. Tinatry lang, mga sis. And, yeah, thank you so much for watching, and I'll see you guys on the next video. Bye!